Bini member na si Aya humingi ng respeto sa kanilang personal space. Netizens at CN Gaza nagreact. Hindi maiwasang maglabas ng salo opi ni Aya Arseta ng P-pop group na Bini para sa kanilang mga tagahanga. Ito ay matapos ang kanyang pagbabakasyon sa kanilang bayan sa Cebu na ani ay para sana makapag-relax at madistress siya kasama ang kanyang pamilya at mga kaibigan. Matatanda ang nagkaroon ng issue ang pagpunta ni Aya sa isang bar kasama ang mga kaibigan. Dahil sa isang lalaki na bigla na lamang siyang sinunggaban at muntik ng mahalikan. Maraming bini fans ang nagalit sa ginawa ng lalaki at nagtatalak ang mga ito sa social media para ipakita ang kanilang disgusto sa pambabastos na ito kay Aya. At sa kanyang ang Instagram story, ibinahagi ni Aya ang kanyang saloopin. Aniya ay masaya siya na mas marami ng tao ang nakakakilala sa kanya at sa grupo niya na Bini. Ngunit sana raw ay respetuhin pa rin ng mga tao ang kanilang privacy at personal space. Pahayag ni Aya There were still times when other people would not understand the need for privacy and personal time. Some would directly run up to me, grab a photo, even while I was eating, post it in real time, Use my face and post in on pages or places for the sake of clout and publicity without my consent. And worse, some would even include the real time location, which I don't think is safe. I just hope that people also see and respect us as human beings. We don't always get to go out lately because we have been busy with work, and the least we can ask for is for others to respect our personal time and our humanity. Hiling pa nga ng singer Sana Raw ay ingatan ang pagbibigay ng mga salita online na maaaring makasakit kaninuman. I also want to remind everyone to be kinder with their words and actions, especially when expressed online. You never know how much it could take a toll on somebody and affect them on a daily basis. I hope we can fill the world with love, respect, and positivity. Mandala, matapos ang pahayag na ito ni Aya ay kaagad namang nag-react ang ilang netizens, maging ang lalaking marites na si Christian Gasa at nag-iwan pa nga ng open letter para sa BINI members. Aniya, open letter to BINI members. Ilang taon kayong naghahangad sumikat pero walang pumapansin sa inyo. Ngayong 2024 lang kayo nakakuha ng matinding break. Tapos magre-reklamo na agad kayo kasi dinudumog kayo ng mga fans habang nasa pampublikong lugar? Mga ate, public figure na kayo ngayon. Sobrang sikat na kayo that's why yung mga fans niyo ay nai-starstruck tuwing nakikita kayo. Kung gusto niyo pala ng personal space at privacy, eh huwag kayong tumambay sa labas. Dagdag pa ni Sian Gasa, hindi sila yung dapat mag-adjust kayo ang dapat mag-adjust. Kung gusto nyo pala ng payapang buhay, eh huwag kayong kumain sa mga mumurahing restaurant. Huwag kayong pumunta sa mga public space na maraming ordinaryong Pilipino para hindi kayo dinudumog at napeperwisyo. Imagine, papunta pa lang kayo sa peak ng inyong mga karera tapos mag attitude na kayo ng ganyan? Paano mako-convert into fans club yung ibang Pilipino kung ganyan na agad kayo? Hanap buhay nyo yan eh. Pinasok nyo yan, ginusto nyo yan. Panindigan nyo. Alam ko mga Generation Z kayo kaya napaka-importante sa inyo ng personal boundaries. Nauunawaan ko yon, But it doesn't work that way sa loob ng industriya. Being a famous personality comes with a great responsibility. That's why yung mga sikat na Filipino na gusto ng tahimik na buhay and nag-migrate na lang sa abroad. At may punto nga naman daw umano ang mensaheng ito ni Sian Gasa Mapapansin nga na karamihan sa ibang sigat na personalidad ay nag-migrate na lamang sa ibang bansa o kaya sa mga lugar na hindi gaanong puntahin ng mga tao para magkaroon sila ng privacy. Kaagad namang sumagot si Bini Aya. Aniya, don't get me wrong. I like taking pictures with others and I enjoy meeting people who are as passionate as we are in the world of music and entertainment. It also warms my heart to hear and see people slowly learning more about me and my group, Bini. But I just hope that people also see and respect us as human beings. We don't always get to go out lately because we have been busy with work. And the least we can ask for is for others to respect our personal time and our humanity. Komento naman ng ilang netizen. Minsan, mapapaisip ka talaga. Noong una, gusto nilang sumikat at makilala. Ngayon naman kilala na sila, gusto na nila ng privacy. Dagdag naman ng isa, kaya sabi ko sa mga anak ko, huwag nang mag-idolo ng ganito. SB19 hindi ganyan. Pasensya na, na-meet ko kasi si Stel dati sa TVG. Kahit kumakain sila, kakaway at magpapapikyun. Makikipag-shake hands pa. SB19 talaga down to earth.